Hi, welcome back to my channel. Today I have a special guest all the way from Pasig City. Hadid! Boom! Mag-hi ka muna sa mga subscribers ko. Bakit Janice? Ano ba pangalan mo? Walang iya ka. 2014 pa tayo magkakilala. Janice. Ayan, magkaibigan kami since 2014. Ito yung camera natin. Binisita niya ako from Pasig to Pampanga. Solo lang ako nag-travel. Oo nga, I really appreciate your time dun. Thank you so much at pumunta ka today. Palakpakan naman natin siya, guys. So, i-explain mo na ngayon yung mechanics ng laro. Siyempre guys, pareho kaming mataba. Hindi ako ikaw. O siya lang. Anyway, I am the chair. Teka nga ba, naka-crown ka? Okay, so I have here marshmallow. Tapos, ang gagawin natin, paramihan lang tayo ng malalagay namin sa bibig natin. Kung sino yung pinakamarami, hindi yun yung mananalo. Yun Tapos lang. merong consequence dapat. Ano Yung consequence? talo, magiging utusan for one day. May pera-pera na lang. Ano ba yan? Lugi ako. Pera-pera, mayama ka. Hindi po ako mayaman. Ano, binuksan ko na to. Umpisa na natin yung challenge. Okay, so guys, hindi kayo parang na-realize, parang bagong game pala to. Hindi pa siya ginagawa ng mga YouTubers. Ang talino talaga ng kaibigan ko. Gawin na natin, dalian mo. Okay, so sinong una? Round 1. Round 1. Okay, ikaw muna. Ako muna. Oo. Hindi kasi ilalagay mo to sa bibig mo. Okay. Kailangan magaling yung diskarte. Okay, pagka sa bibig mo na siya. Chubby bunny. Sasabihin mo Hindi dapat ka sa camera. Dapat sasabihin mo chubby bunny. Hindi sa nag-live. Chubby bunny, tapos ikaw na. Tapos sabihin mo chubby bunny. Okay. Paramihan tayo ng sila magbibilang. Kayo magbibilang. May mga audiences pala kami guys. Anyway, Pakita mo lang. ikasama ko yung clip nila at the end of this video para makita yung mga famous audiences namin, mga editors, yan. Editors. Mula pa sa NTC pa yan para i-validate talaga na walang dayaan na mangyayari sa laro nito. So start na natin siya. Sige, ako muna. Okay. Chubby bunny. Ang daya, malaki na talaga yung biscuit ko. Hindi pwede kainin? Hindi pwede. Kailangan mo dito lang sa gilid. Hindi na siya pwede kainin. Okay lang yun. Sabi ni Direk. Sabi ni Direk. Aha. Sali kaya sila. Ang daya nito sinigsik sa pinaka. Chubby bunny. Ibisan mo? Ayun, sorry. Pa isa-isa lang dahil naman laki ng marshmallow. Isa lang ba? Chubby bunny. Bakit to pose? Chubby bunny. Parang natural na yun sa akin. Ako rin. Parang guys, parang nagbabago. Parang may decade pa rin talaga ako. Chubby bunny. Oh, ganda ka kasi. Ay, bawal siya ayusin. Chubby bunny. Uy, hindi mo nabanggit. Chubby bunny! May trash issue talaga siya. Chubby bunny. Pero nakakasuka talaga siya, guys. Ba't puno na ba yung bibig mo? Sanay ka na. O, doon naman na dapat may 5 seconds rule. Ano? Tagabilang sila. Chubby bunny! Pinabilang Oh, ka niya? na to. Pinibilang niyo ba? Apat na. Alam mo na yung apat! Chubby bunny! Ito ka na, di ba? Okay na siya. Chubby bunny! Chubby bunny! Pang. Chubby bunny. All six. Ang sabi na to. Chubby bunny! Chubby bunny! Chubby bunny! Died.
Oh, no, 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 no. Ayun na nga, medyo ako yung natalo sa game na Chubby Bunny. Nasuka ako. Nakakagiri sa loob, parang napaka-slimy niya. Oh, parang gusto mo mag-challenge na ito. Ano siya? Ay, gusto ko kunin yung bag mo. Actually, bag grade kita. Oh my God. Okay lang ako i-bag grade. I'm not afraid. Kasi yung normal bag ko, office, from Pampanga to Manila. Ito rin ang office ko. Medyo madilim lang siya kasi parang 3 years. Tingnan natin kung anong sekreto ng bag na to. Sa unang ano muna? Sa unang... Sa unang... Let's see. Ang bigat. Oo, kanina. Pero it's matibay. Bakit ito pinili mo? Kasi matibay siya, at the same time malaki. Marami akong nailalagay sa loob. Ano ito? Diary? Uy. Nangolekta ka rin ito. Kailan pa to? Ang year to? Starbucks. Planner. Okay, ito yung mabigat. Uy, planner. May ganito rin po sa It's there. Oo. May maliit na ano, something. Ito yung laptop ko sa office. From A to Z. Ay, may wallet. Ito sa wallet. Ay, daming card. Ni Anche. Itong wallet na to, galing kay Zem, Ay, my friend. Thank you so much for this wallet. I'm still not forgetting. wow, Thank lahat you. ko ng sponsor na. Ay, dalawa yung wallet. Ah, dito yung ibang card. Hindi pwede pakita. Ang arte. May vitamins ka na. May ano ka pa. Ang dami mo namang vitamins. Oo, kailangan talaga mayroon akong multivitamins, Ay, ano ito? stress tabs, Myra E. Uy, kailangan mo banggitin yung brand. Di ka naman sponsor Oo nga dyan. pala, I don't have to mention the brand. Hindi namin sasabihin na rubbing alcohol to. Eto ano to, Huwag namin sabihin alcohol to. ano ba to? Basta, Okay, select. Ano? Hindi ko toner. marunong babanggitin yan. Hindi ako marunong. Ano to? in-spray, nasal spray. Try nga natin. Nasal Bakit spray. para saan to? Kapag barado yung ilong or pag allergic kasi ako sa mga dust, ganyan. Uy, minsan ano mo naman kami. Kasi nag-makeup tutorial ako kanina. Hindi man ako marunong. Oo, meron akong ano dito, meron akong foundation na matte, pero hindi ko sabihin yung brand. Pero nakalagay dito, sabi niya, Fit Me. Yan. Sponge. Sponge. Dapat kasi yung meron makeup akong kit mo nakaliwalay. moisturizer. Ano ba? So yun lang ang bag grade namin ni Boomy. Thank you so much guys for watching this vlog. And please, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Chubby Bunny, no? Talo ko. Yeah, oo nga, tapos Chubby Bunny. Please do not forget to subscribe and like. And also share these videos. And then please, nakiusap ako. Dun sa mga kakilala nyo, i-share nyo na rin ang video na to. And do not forget, again, to click the subscribe button. Thank you so much, Boom, for visiting me here in Pampanga. Twice na siya pumunta dito sa Pampanga. Sobrang bait na tao, walang kaplastikan kahit recording yung video na to. Napakabait niyang kaibigan. Kasama ko siya. Enjoy ako dito, grabe. Kasama ko siya through ups and downs talaga. Literal na ups and downs. Thick and thin. Kasama ko siya thick and thin. And do not forget to subscribe to her channel. And ilalagay ko yung link ng kanyang video. So, what's your YouTube channel? Boomy Explorer. Oh, Boomy Go, Explorer. go, yun. Boomy Explorer. Oh, matabang version ni Dora. Okay? And once again, nasa ilalim ng video na to, nasa description ng video na to, yung kanyang link ng kanyang channel. Once again, thank you so much, mga ma'am. Sabihin ko, thank you, mga ma'am. Thank you, mga ma'am. Hi, and thank you to Chef Nitney, Kot, thank you, Georgina's Catering, thank you so much for helping me. Don't forget to subscribe!